good. Hey! Sa magandang Oy, adlaw karon nga Wednesday, feel good Wednesday. Feel good baka kabisyo? Kaya feel pagod. Oh, wala na din ang feel. Adlaw, Wednesday, pinakaon ng adlaw. December 1. Oy, December na! 24 dias na lamang kabisyo og magpaksiw na ta. Sana may paksiw na to. Paksiw na lang sa tani og kuan kay. Yan mo mong labi na nga naano ko'y bagong variant sa COVID. Ang gitangag Omicron. Oh my. Manong karon. Ganda na sa atong mga kabisyo nga nasa red alert. Naka-travel ban na ang ubang mga nasod, especially dito sa Europe. Oh my! Anong kanon pumangka? Nga apit na naman Pasko! Balik na mo nag-facial, dade? Balik na mo tagkuhan, dade? Hugot? Okay na yung Omicron na kabisyo, kuya daw na most contagious daw na. Maraming takot ang paspas. Lagyan ha? Ma-feel pa baka mo ang Pasko? Murag second pandemic na nato ni nga paksiw. Dami mo may ma-feel nga essence sa Pasko? Uncle Boy, dili-gali na ko feel gani nga special ko sa ako ang partner. Hindi daw sila special. Ipafeel ko nila na special sila. Oy, kasama na inyong mga partner na, yung mga asawa, mga bana, live-in mo na o daily, uyab mo na o imyo, murag unggoy. Ipafeel din na, meron mo din na ipafeel mo ang love. Ipafeel mo na special siya. Kung bago pa. Sana man na! Samba na gis mga kabisyo na to ang hangtod karon tiunay ang pagminahalay. Kanagalan kong imong tanawon, amigason na. Tanawon pala nimo di amigas na. Oy sa ka-sweat. Oy, shout out na to datong mga paring gwapo. Weh! Labi na sa iyahang pari ko no, si Pari Warlito Balbutin. Di basta-basta. Buswar! Is no war! Mr. Warlito Balbutin, JC. 5'8". Dekorin niya. Ni Edmond Gumapak og ni Randy Adimos. Greetings coming from pare Linlin o pare Linux Bungkak. Ang pagpamina niya di si Carlita, Boten, JC58 di Korea, in Edmond Gumapak and Randy Adimos. Oremos. Basta ha, ipa-feel ninyo nga special ang inyong partner. Saan man para ma-feel nila ang inyong sinceridad, ang inyong sweetness, ang inyong pagka-faithfully yours. Saan man mo ipa-feel sa inyong partner nga special sila. Mo na pangutana
nga akong tubagon ron. Ano ninyo mga partner? Nga mo, hangyo nga, ipapipod sa ako, love. Nga, espesyal ko. Tigong-tigong mo dahil kwarta kabisyo. Saltian pa mo. Ano, kung gusto ninyo na ipapil sa inyong mga partner na espesyal sila. Pag andam na din mo kwarta, nganong mag-andaman og kwarta? Ngano? Ikaw doon, Sunday. I-shout out ko na si Williaterio family o Bertuoso Abunda. Uy! Ikuling man eh! Nganong magtigo man mo kwarta kung gusto ninyo nga ipa-feel sa inyong mga partner kabisyo nga special sila. It really is money ang boy. Yeah. Kuryo, nga mapafeel ni mo nga espesyal ang imuhang asawa, espesyal ang imuhang bana, espesyal ang imong ka-live-in partner. Naka na mga uyab, espesyal mga basta uyab yun, nga bag-o pa, pero gatong dugay-dugay na nga uyab, nga hantod karon. Ang babae, sige pangandoy nga unta, isa ka adlaw, mag-propose na ni igahang uyab. Naupos na lang ganang mga adlaw. Huwag nyo noon. Proposal. Pagutan ako rin nyo, sa may buhaton, anong ginahang na mag-quart. Gusto ba ninyo nga ipapil sa kanig yung mga asa manigi ka rin langaw gagmay? Padamay. Uy, pag-anay tagilangaw naman ta diri. Special yung ko ng mga langawa ba? Uy, sa mga taga-barangay 76A daw, nagasalamat yung pagpaminaw. O ni Hinel Capirida. Shout out po ko no, ni Norman Breaks de la Piña nga natug, dako kayog bakol. Naghagop, uy! O diba? Saya po ko ng asawa diha sa Lupon, Davao Oriental, si Merlisa Manuray Caparida og sa ako ang mga anak nga sila ni Christian og si Ayesha. Ngano man Julius Barong, gusto nimo ipapil sa imuhang asawa nga espesyal siya kung maingon gani nga. Julius, ipapil ko sa ko ang espesyal ko. Simple lang kayo tubag-an. Ingna sindi. Ingna lang inyong mga asawa o mga banang gusto ipapil sa... Ingna lang ninyo ha. Andam-andam. Mabalik ka ganun, face-to-face na klase, i-enroll ka kasi SPED. Ano mo lang SPED, Uncle Boy? Special Education. Klaro. Ay, naku, Diyos the Lord. Ay, naku. So, tanong mga kabisyo diha, paminaw mo. Diyan ato pag ini bukikion. Oy, happy birthday di ay sa mo ang pito. Jeep Rain, Jeep, Jigs, Mamitis. Happy na birthday pa! Birthday ha, Jeep Rain, Jigs or Jeep. Mamitis, happy birthday ni mo dun. Sana po manok kami magdongoy na budong sa gabi sige, direct update para sa COVID-19 kay naarabay Omicron nga bagong variant kabisyo. Ato sa mga lagtaon bukikyo ng ato ang mga resulta sa ito kay nagkababa ay bagong bulga.
No, o sa timaan, Disyembre 1 na maroon. As of yesterday, kabisyo, tanawa sa inyong mga screen kung itanaw mo sa Love Radio, Davao nga page. Akong gi-share diha tanawa. As of November 30, siya namatay, duha ka buok kabisyo. Diin, ang isa, gikan sa Occidental, late reported, ug sa Oriental, usa. Bag-o lang namatay, gahapon siguro ni. Og sa mga nagpositibo, 2% lang. Gikan sa 1,248, 1,248. Nagpositive, 21 lang. Uy, palakpaksan mo eh. Kundiin sa 21, uy, 15 lagi direksyonan sa wada. Ano man eh, anong 15 man eh. Og, siyempre, sa mga nangayo, doon ay 34, lakpak. Kundiin, ang sa Davao, 20 City ang maayo. Uy, Davao City na. Natibok ang nagpabilin. Wa na guys, abot tog libo. Pero, sobra to nga sa libo. Ayaw ko na libo. Ay, 994. 994. Kundiin, sa syudad sa Wadab, doon na lamang tayo kinatibok ang nagpabilin nga 156. Yun, palakpakan. Gabay naman. O, totoo ang update na to, kabisyo, karon taon-taon. Agoy, mag-iring-iring na punta ninyo, ha? Sa mga gusto mo tilaw, dihag tao, live mi alas 11 pa lang, diri sa Love Radio Davao page. I-greet din na to si Agaw Roslyn Toto Roldan, head cashier ko no sa NCCC Matina. Guwapa pa John, grabe oy. Yes lang mi ana, ha, kabisyo Filipa Bisaya ng imong agaw nga si Roslyn Toto, ha. Og ni Jennifer Salahid, mayong pagbaminaw ninyong hurot. And to Rosalind Lagonde sa may Rizal Extension. Kanus ano ko nung face to face. Depende dahil. Basi sunod kung di ni mo effect si Omicron para ni Delta Bayran. Pwede siguro. Karoon ables class siguro. Mag face to face na. To Clinton Cabillo. Padayon ta with our song Years of Fight song from Rachel Platten. Grabe no. Platten.